Hello! Good evening, guys. I got home. Galing ako sa shopping. After ng work. So, haga ng mukha ko. Ay, ang hirap buhay OFW. Kaya enjoy lang ang life. Life is too short. By the way, guys, nakabili po ako ng Delta unboxing. Mag-unboxing po ako ng Delta coffee machine. Naka-promo po yung Delta. Yung sinong gustong bumili o mahilig sa coffee because I love coffee so much. That's why I buy this. I bought this. Meron na po siya 80 capsule and 4 glass. Oh, nice siya. Pwede rin siya tsaa. So, ito po siya yung mga flavor. Hindi ko mabasa kasi Portuguese. Ang ganda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 different flavor. Nice. And the tea, 1, 2, 3, 4, 5. Delight, relax, refresh, purify, with espresso. Oh, excited na akong magbukas. Oh my gosh. Naka-promo po siya sa market. Dati po siyang 50 euro. Nabili ko 40 euro. May kasama na siyang coffee tsaka glass. Tsaka i-open ko to. Ito yung sino po mahilig sa coffee? May naka-promo yung Delta. Oh my gosh. Ay, ito pala. Pinahirapan ko yung sarili ko. Ito na! Charan! Gift for myself. For Christmas. Oh, Delta. Wow, ang ganda pala. Ang ganda. In fairness, maganda siya. Buksan ko nga to. Ano kaya to? Ah, ito! Look! Cute! So cute, glass. 4 glass. Ang cute-cute naman. Ito, oh. May glass pa siya. Delta glass. So cute. Tapos, meron pa siyang ito, lagayan. O, diba? Ang ganda. May lagayan pa, sosyal. Oh. Sosyal siya, elegant. Kung sino mahilig mag-coffee, bili kayo ng Delta. So nice.
Ito siya, yung flavor niya. 10 pieces. What the flavor? 14. 2, 3, 4, 5. Five siya. Ang galing. Ganda. Sulit ang bayan. Charan! Ito siya. Buksan ko na ang machine. Wow. This is it. Ito pala siya. Ang ganda. Cute. Ito. Matry nga to. Lagyan ko siya ng tubig. Hugasan ko muna to. Tsaka ito. Lagyan ko ng tubig. Isaksak ko muna. Gusto ko minom ng kape. Yan. Kung mag-green na siya, it means mainit na ang tubig. Diba? Ang cute oh. May glass na. Tapos, pipili ako nito. Gusto ko siya tikman lahat. Tcharam! Ito.
Hintayin natin mag-green siya. And then, bumili ako ng Kiko Cosmetics. Naka-promo din to sa Kiko, guys. 10 euro, 2 items. This one. Diba? Maganda siya. Ito. Eyebrow pencil. And then, mascara. Party all night. Lasting mascara. 24 hours. Matry nga to. Yan. Hindi ako mahilig mag-eyebrow. Pero gusto kong may kilay ako. Ito pa yung machine. Sandali lang there, ha? Yan. Yes, okay na to. Yan, may kilay na ako. Maganda din pala siya. Din dito sa kabila. Ay. Ay, shucks. Ay, di ba? Ito. Pang dry to siya. Maganda pala siya. Maganda siya, guys, oh. Yung sinong hilig mag-makeup. Ay, mag-eyebrow. Mura siya. Makabili ko yung mura, maganda pa. Ay. Hirap paganda. And then, mascara. Wala siya. Ito, mascara. Ganda siya. Tawa. Ito, mascara. Yan. Ganda siya. Oh, nice. Yan. Kung sinong magiling mag-makeup, kung sinong gusto mag-shopping, maganda to pang regalo. Kung alam mo yung kaibigan mo, yung kapatid mo, mahilig sa makeup. Ganda ito pang regalo. And then, next. Ito nga, matry nga to. Diyos ko. Paano kaya to? Yan. Diyos ko, tumunog na.
Nagulat ako. Ano ba yan? Merlin? Hindi pa nilagyan. Oh my god, I forgot to put this one. Just me. This one, I try this. Ay, Diyos ko, Merlin. Oh my god. Oh my god. Tama ba itong pinaggagawa ko? Nahulog siya. Ito. Oh my god! I don't know how to use this. Ah, ito. Wait, man. Kalma mo. Then open. Put this. Here. Wala lumalabas. Ano ba yan? Diyos ko. Sorry, guys. Why? Why, oh why? Oh my goodness. Dito ba yan? Oh my god. Why? Hindi malak. My Lord help. Ano bang problema nito? Ba't ayaw?
malaki. Ito talaga problema, Diyos ko. Oh my goodness. Lord, help. Ba't ayaw mag-lock? Oh my goodness, ignorante talaga to si Merly. Hindi mabukas. Diyos ko pasama. Ito. Oh. Ito balor. Ito. Pa-help naman. Oh guys, sorry. Like this. Yeah? Ang problema nito, hindi siya malak. Bakit kaya? Oh, takot naman ako maputol to. Oh, Mia Diyos Merlin. Matigas siya. Ayaw talaga. Hindi. Hindi ma-close. Hindi magsara. Ito problema ko, oh. Pursahin? Ganon, dear. Ignorante talaga ako. Diyos ko. Pasensya na, guys. Oh my God! Wow, thank you, dear Lawrence. You saved. Charot, you saved me. Natalanta ako dun, ah. Ay. Ito na. Thank you, Lawrence, there. Dito ba yun? O dito? Ignorante lang, no? Uy. Ay, pinawisan ako nun, ha. Kulang lang sa kulang lang. Ay, takot lang masira. Kulang lang. Ito yung glass nila. Ay, shocking. Delta din ang pangalan. Dito ba? Ito. Okay. Ito siya. Bakit walang lumalabas na kape? Oh, Jesus Christ. Gusto ko ito maliit. Walang lumalabas. Bakit walang lumabas? Oh my gosh. Ano? Problema, wala na check mo likod, baka di nakaayos. Ito, nakaayos naman. Ay, oo nga, hindi naayos. Oh my God. Ito na. Ay! Lumabas ka naman, kape, oh. Diyos ko. Yeah.
Okay, I put more water. Oh my goodness, Merlin. Yeah. Here. Ay. Yeah, this is it! Lumabas ang coffee there, Lawrence. Thank you. Muito obrigada, Lawrence. Ay, pinawisan ako nun ah. Ignorante kasi. Ito oh, lagayan cute siya. Ay, to. Lagay ko to. Lagyan ko ng milk. Yan. Yan, tadan! Coffee! Oh, nakakaloka. Pero at least happy ako. I'm so happy. Nakabuy po ako ng Delta coffee machine. Mahilig kasi ako minom ng coffee. Ito, lagi ko ito, di ba? Parang social. Depende sa'yo kung lagi ng sugar or hindi. Di ba? Tara! Sulit ang bayad. Worth of 40 euro. Ito. Tikman ko nga to. Sobrang mapait pala pag walang sugar. Anong flavor ng... Ito yung ininom ko. Tsaka, ito. Ah, okay. I put a little bit of sugar. This one. I have a sugar like this. Maybe I put 3. Coffee. Perfect. Guys, bili na kayo. Naka-promo po siya.
here. So, thank you for watching. Thank you, guys. Thank you so much. Bye.